Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ormon. Taong 1977, Dagohoy, Bohol. Itong mga panahong ito, naninirahan si Ormon sa kanyang mga magulang na kasalukuyang kaanib sa isang kulto. Dahil sa pakikiisa nila rito, marami na siyang nasaksihang karumal-dumal na bagay. Sa edad niyang 20 anyos, nasaksihan na niya kung papaano pumatay ng tao ang mga kadugo niya. Alay umano yon sa kanilang Panginoon, kaya habang isinasagawa nila ito, wala siyang nakikitang pagtutol sa mga taong nakikisaksi rin katulad niya. Lahat ng mga taong kakilala nila sa samahan, nagkakaisa ang pag-iisip at ugali. Pero para kay Ormon, lahat ng paniniwala nilang yon, nasisiguro niyang mali at sa demonyo. Bagaman hindi siya nakapag-aral, alam niya sa kanyang sarili kung ano ang tama at mali. Katunayan, dahil sa paniniwala niyang yon, madalas silang magtalo ng tatay niya. May mga pagkakataon ding humahantong pa ito sa pananakit, pero hindi yun sapat para talikuran ni Ormon ang alam niyang tama. Sa paglipas pa ng mga buwan at taon nilang pagsasama, unti-unti na ring nanawa sa kanya ang tatay niya hanggang sa kalaunay napilitan na rin itong palayasin siya sa bahay nila. Ayon sa kanyang ama, ayaw na nitong magpakain pa ng mga taong walang utang na loob. Dagdag pa nito na, sa pag-alis niya, hindi na rin siya nito ituturing na anak o kalapit na kadugo nila. Harapan din itong inilahad sa kanya na isa siyang malaking kahihiyan para sa kanilang pamilya. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, minabuti naman niyang wag nang sumagot. Bilang pastor kasi ang ama niya sa kulto nilang samahan, nasisiguro niyang hindi niya mababali ang paniniwala nito. Kung tutuusin, wala naman siya noong ipinaglalaban sa kanyang pamilya. Ang sa kanya lang, mailigtas ang kanyang kaluluwa mula sa masasamang gawa. Dahil dito, naging suwail siya sa mata ng kanyang pamilya. Inaasahan naman yun ni Ormon, lalo pat matagal na niyang alam na galit yun sa katotohanan. Pag-alis naman niya noon sa kanilang bahay, tumambad naman sa labas ang iilan sa mga kaanib sa samahan na kasalukuyang nagtatanong sa kanyang mga magulang. Di naman niya ito pinansin, gawa ng ang nais niya noong gawin, makalayo muna sa kanilang baryo. Sa ilang taong pamumuhay ng mag-isa ni Ormon, naramdaman niya ang kalayaan at kaligayahang matagal na panahon ang ipinagkait sa kanya. Ayon sa kanya, kahit mahirap mamuhay ng mag-isa, mas pabor naman yun para sa kanya dahil sa malaya niyang nagagawa ang kanyang gusto. Mas nagkakaroon din siya ng sapat na oras para sa kanyang sarili, lalong-lalo na sa relihiyong kanyang pinaniniwalaan. Magmula kasi noong nabasa niya ang Biblia, ito na ang naging katuwang niya sa pang-araw-araw. Ayon kay Ormon, lahat ng kanyang ginagawa may gabay mula sa librong yon. Pakiramdam nga niya, ang mismong Panginoon ang nagsasalita sa kanya kapag binabasa niya ito. Naililigtas din siya nito sa mga kapahamakan, lalong-lalo na sa mga kasalanang kaluluwa ang kabayaran. Dahil sa pananampalataya niya, doon na niya dahan-dahang naakit ang mga taong may alam sa lihim na karunungan. Ang naging una niya noong kakilala ay yung matandang nagngangalang Matyas na linggo-linggong nagsisimba. Napansin kasi nitong taimtim ang kanyang panalangin, kaya nagpa siya yung makipaglapit sa kanya. Di naman naging mahirap para kay Ormon na pakisamahan ng matandang yon. Gawa ng sa mga salita pa lang nito, alam niyang mabuti ang puso nito.
Habang tumatagal din ang kanilang pagkikita, mas lalo pa siyang nagkakaroon ng dagdag karunungan ukol sa mga pinaniniwalaan niya. Ngunit pagkaraan lang ng ilang buwan, binigyan siya ng alok ng matanda na may kaugnayan sa lihim na karunungan. Tapatan nitong inilahad sa kanya. Magkakaroon siya ng hindi masukat na kakayahan dahil sa kanyang pananampalataya. Dagdag pa ni Tandang Matiyas, nakahanda itong tulungan siya sa kahit na anong paraang alam nito. Nang marinig naman ni Ormon ang tungkol dito, hindi naman niya maiwasang mapatanong ukol sa nilalaman ng kanyang puso. Kahit kasi matagal na panahon na siyang nawalay sa kanyang pamilya, aminado siyang gustong-gusto niya pa ring balikan ng mga ito para maidilat ang kanilang mga mata. Pagkarinig naman ng matanda ng kanyang itinanong, dahan-dahan naman itong lumapit sa kanya sabay sagot ng, "Kapag buong pananampalataya mo, walang imposible. Nababasa ko ang kabutihan sa iyong puso, Ormon. Hayaan mong tulungan kitang makalaya mula sa masalimuot mong nakaraan." Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, hindi na siya nag-alangan pang sumang-ayon sa nais nitong mangyari. Noon ding mismong araw, tumungo sila sa bahay ni Tandang Matiyas upang pag-usapan ang tungkol sa mga gagawin niya. Ilang oras pa ang dumaan. Nang maihanda na ng matanda ang lahat, minabuti naman ni Ormon na umuwi na muna sa kanyang tahanan para kumuha ng iilang mga gamit. Napagkasunduan kasi nilang doon siya titira habang nasa kasagsagan siya ng pagsasanay. Inaasahan din niyang hindi ito madali, gawa ng base sa mga sinabi ng matanda. Literal na dadaan muna siya sa butas ng karayom bago niya mapagtagumpayan ng lahat ng pagsubok. Sa paglipas pa ng mga araw, nagsimula na ang unang hakbang ng pagsasanay. Sa mga unang gabi, katakot-takot na pagdarasalang ginawa niya. Ang naging utos sa kanya noon ng matanda, dasalin ang lahat ng panalangin mula sa isang pulgadang libro na ibinigay nito. Hindi rin siya kakain hanggat hindi yun natatapos, kaya mas mainam na pagsumikapan niyang dasalin ito ng walang putol. Nang marinig naman ni Ormon ang tungkol dito, inakala naman niyang magiging madali yun, pero makalipas lamang ang ilang oras, halos mamaos na siya. Malat na malat ang kanyang lalamunan at sa bawat pagbigkas niya ng kataga, nararamdaman niyang malapit ng matuyo ang kanyang bunganga. Pagpatak naman noon ng hating gabi, patuloy pa rin siya sa pananalangin kahit ang pakiramdam niya mawawala na ang kanyang wisyo dala ng matinding gutom. Sa loob naman ng 2 araw na pagdumi at pag-inom lang ng tubig ang pahinga, natapos ni Ormon ang kanyang ginagawa. Nang mapansin naman ito ng matanda, agad naman itong lumapit sa kanya, sabay abiso na kumain na. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, pakiramdam niya, yun na ang pinakamasayang salitang narinig niya sa buong buhay niya. Ang buong akala niya kasi, tapos na ang kanyang pagsasanay, pero lingid sa kanyang kaalaman, yun palang ang panimula. Habang kumakain siya sa harapan ni Tandang Matiyas, napansin niyang nakatitig lang ito sa kanya. Dahil dito, agad naman niya itong sinipat para tanungin ukol sa mga naiisip nito. Nang marinig naman yon ng matanda, napangiti lang naman ito habang nakatitig sa kanya. "Marami akong kinausap ukol sa kultong sinasabi mo. Nalaman ko, tubong paniniwalang yun sa isa sa mga baryo sa Dagohoy. Matunog rin ang usap-usapan doon. Isang matandang lalaki ang namumuno sa inyo na may kakayahang magpamalas ng milagro. Yun ang tingin nila. Pero sa aking pananaliksik,
Alam kong gumagamit yon ng lihim na aral ng kaliwa. Ormon, gusto mong malipol ang mga mananampalataya ng kultong yon? Unahin mong paslangin ang pinuno. Kapag ang puno ay nawalan ng ugat, hindi na yon makakapagkalat ng kanyang binhi sa lupa. Huwag kang mag-alala. Tutulungan kita sa mga hangaring nais mong makamit sa buhay. Dagdag pa ng matanda na, bago niya maisakatuparan ang hinahangad niya, kailangan niya munang mapalawak ang kanyang karunungan. Mas mainam din na magtangan siya ng mutya, gawa ng kung sakali mang malakas ang tangan ng nilalang na yon, kayang-kaya niyang makipagsabayan. Nabanggit din ito sa kanya na ang mutyang hangad nitong ipatangan sa kanya ay walang iba kundi ang mutya ng binhi ng kapayas. Subalit, ang inaalala lang noon ng matanda, hindi biro ang pagkuha ng ganoon kalakas na mutya. Isang pagkakamali lang, kaluluwa ni Ormon ang magiging kabayaran. Nababahala rin ito na baka ikabaliw niya yon sa oras na magawa niya itong matangan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi naman siya nagdalawang isip na itanong dito ang kakayahan ng mutyang yon. Medyo nakuha kasi nito ang kanyang interes, kaya hangad niyang malaman ang dahilan kung bakit yon ang pinakuha sa kanya. Sa pangalan pa lang kasi ng mutyang yon, parang hindi kumbinsido itong si Ormon na malakas ito. Pagkarinig naman ng matanda sa kanyang sinabi, di naman ito maiwasang mapangisi habang nagbibigay ng detalye ukol sa mutyang nabanggit. Ayon dito, ang mutya ng binhi ng kapayas ay hindi nakatuon sa purong pangkumbating abilidad. Sa mata ng walang alam, mahina ang tangang yon. Pero sa mata ng mga pantas, isa ito sa pinakamalakas. Pagtatapat pa nito sa kanya, maraming kayang gawin ng mutya. Kaya nitong magtawag ng mga maharlikang engkanto at nagsisilbi rin itong pampalakas sa lahat ng usal na tinatangan ng isang tao. Suswertihin din sa tadhana ang makakahawak nito sa puntong lahat ng masasamang binabalak sa kanya ng mga taong hindi niya kilala, maiiwasan niya. Dagdag pa ng matanda na, kahit walang malakas na bakod at puder ang mutyang yon, kung nagtataglay naman ng malalim na karunungan ang makakakuha, sobra-sobra pa sa bakod at puder ang kaya nitong matawag. Isipin niyo na lang, lahat ng usal na tangan ng humahawak dito, napapalakas nito ng husto, sa puntong nagkakaroon na rin yun ng espiritual na anyo. Dahil sa sinabi nito, halos hindi naman niya maisip na may ganun pala kalakas na mutya. Upang malaman niya ang karagdagang detalyeng may kaugnayan dito, walang patid naman niyang tinanong ang matanda ukol sa mga kinakailangan niyang gawin para makuha ito. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, may nakita lang siyang isang malaking problema kung papaano niya mapapasakamay ang mutyang yon. Base kasi sa sinabi ni Tandang Matyas, isang malaking uri ng anggitay ang nagbabantay dito. Nabanggit din itong hindi nagbabago ang gabay ng mutyang yon, kaya maaaring marami ng kaalaman pagdating sa pakikipaglaban ang nilalang. Nalaman din niyang nagtatangan ito ng isang mahiwagang espada na may kakayahang gawing bato ang parte ng katawang tinamaan nito. Dahil sa mga nalaman niyang yon, halos hindi naman niya maisip kung papaano niya maiisahan ang gabay ng binhi ng kapayas. Nang mapansin naman ito ng maestro niya, mariin naman siya nitong inabisuhan na may 6 na buwan pa siya para magsanay. Nangako rin itong tutulungan siya sa lahat ng bagay, kaya sa mga oras na yon, wala siyang ibang gagawin kundi ang sumunod sa nais nitong mangyari. Nang marinig naman yon ni Ormon,
pansamantala niya munang tinalikuran ang tungkol sa mutyang yon. Sa halip ang ginawa niya, araw at gabi siyang nagsanay para sa nalalapit na pagtutuos nila ng gabay nito. Sa loob ng 6 na buwan, hindi naging madali ang ginawa niya. Ayon kay Ormona, lahat na yata ng mahirap na pagsasanay pinagdaanan niya. Pinahukay siya noon ng kanyang maestro sa taniman ng gabi gamit lamang ang kanyang mga kamay. Araw-araw din siya noong namumundok at sa loob ng ilang oras, kinakailangan niyang makabalik sa bahay nito na may dalang ligaw na hayop. Nang medyo kumapit na rin sa kanyang katawan ang aral na kanyang tangan, doon na siya nito inutusang tumalon sa mga nyog. Matataas ang mga nyog na yon, kaya isang pagkakamali lang ni Ormon, paniguradong sa sementeryo siya pupulutin. Ayon sa kanya, isang beses lang siya raong nahulog pero halos mawasak ang lahat ng buto sa kanyang katawan. Mabuti na lang nakayanan niya ito at kalaunay gumaling din siya dahil sa tulong ng maestro niya. Sa pagsapit naman ng araw na kanilang pinakahinihintay, agad naman silang naghanap ng mahiwagang kapayas sa gubat. Ayon sa maestro niya, ang palatandaan ng punong yon ay ang mga dahon nitong pinaiikutan ng hindi mabilang na mga alitaptap. Sa katunayan, napakadali lang din itong makita. Ang kaso lang napakahirap naman ang paraan para yon ay makuha. Isa yun sa mga rason kung bakit malimit na hindi pinapansin ng mga antingero ang ganoong uri ng mutya. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, doon na nga sila tuluyang natigilan nang makasilay sila ng kapayas na nagliliwanag. Sobrang dami ng mga alitaptap na pumapalibot dito at base sa presensyang kanilang nararamdaman, hindi biro ang kapangyarihan ng gabay nito. Maya-maya pa, nang magsimula na silang maglakad papalapit, doon na rin nila unti-unting nasisipat ang anggitay na may dalang malaking espada. Isang magandang babae ang pang-itaas nitong anyo, tapos ang pang-ibaba naman nito, katawan ng lalaking usa. Nakakamangha ang nilalang na yan, at sa tindig pa lamang, masasabi mo nang hindi ito pangkaraniwan. Pagsilay naman ito sa kanila, bakas naman sa pagmumukha nito ang matinding tuwa. Upang maakit din ng husto sila Ormon, ipinakita pa nito sa kanila ang binhi na animoy nagsesenyas yun na yon ang kanyang gantimpala sa oras na magawa niya itong matalo. Pagsilay naman niya sa ginawa nito, agad naman siyang nag-usal ng bakod at puder sa kanyang katawan, sabay sugod dito, dala-dala ang kanyang pinatalas na sundang. Nang masipat naman ang anggitay ang kanyang ginawa, mabilis din naman yung sumugod, sabay tagas sa kanya ng hawak nitong espada. Pagsalag naman dito ni Ormon gamit ang kanyang armas, halos hindi naman niya maiwasang mangamba nang mapansin niyang unti-unting pumupurol ang talim nito. Dahil dito, agad naman siyang umatras ng bahagya para pag-aralan ang pamamaraan ng pakikipaglaban ng nilalang. Huwag mong sasalagin ang armas niya, Ormon. Lahat ng sandatang gawa ng tao na malalapatan yan, rumurupok. Tandaan mo, hindi ang lakas mo ang gagamitin mo para matalo mo siya. Paalala ng kanyang maestro. Dahil sa sinabi nito, mariin naman niya yung tinandaan. Sa muli naman niyang pagsugod sa nilalang, matinding pag-iwas naman ang ginawa niya habang naghahanap ng pagkakataon na umatake. Nang mapagtanto naman yon ng anggitay, mas lalo pang humigpit ang depensa nito hanggang sa kalaunay tamaan na siya ng talim ng espada nito sa kanyang kaliwang binti. Di pa nakontento ang gabay, muli pa siya nitong inatake dahilan para maging bato na rin ang kaliwa niyang kamay. Pagtigas naman ng parte ng katawan niyang tinamaan, halos di na niya maiwasang mapaisip
kung mabubuhay pa ba siya sa susunod na pag-atake nito. Pagsilay naman niya sa nilalang na papasugod na, napabaling na lamang siya sa kinaroroonan ng binhi na parabang sa mga oras na yon, tanging yun na lamang ang gusto niyang makuha. Walang sabi-sabi, buong puwersa naman siyang tumakbo papalapit dito, dahilan para undayan siya ng saksak ng anggitay sa kanyang mismong likod. Mabilis na tumagos yun sa kanyang dibdib at nung mawawala na siya ng ulirat, sakto naman ang pagkakuha niya sa mutya ng binhi ng kapayas. Sa isang iglap, nawala ang lahat ng pinsala niya, ganun din ang espadang tumarak sa kanyang katawan. Nagsimula na ring lumuhod ang gabay nito, indikasyon na nagawa na niya itong matalo. Matapos ang pangyayari, agad naman niyang naramdaman ang tila bang paglakas ng kanyang mga usal. Ayon kay Ormon, kapag nag-uusal siya noon ng bakod at puder sa katawan, napapansin niya ang isang lumang baluting gawa sa liwanag na bumabalot din sa kanya. Kapag tigalpo naman, nakakasipat siya sa ere ng sibat o hindi naman kaya'y espada na kanyang ipinupukol sa kalaban niya tuwing iniihip niya yon sa hangin. Dahil sa ganoong abilidad, ramdam na ramdam talaga niya ang matinding pagbabago sa kanyang katawan. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo bumaba na ang tensyon sa paligid, dali-dali naman siyang nilapitan ni Tandang Matyas para purihin sa kanyang katapangan. Ayon dito, hindi nito naisip na yon ang huling gagawin ni Ormon kahit nasa ganoon na siyang sitwasyon. Pagtatapat pa nito na, ang buong akala nito mamamatay na siya noong mga oras na yon. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, di naman niya maiwasang mapangiti habang inilalahad sa kanyang maestro na hindi pa yon ang tamang panahon upang siya ay pumanaw. Ayon sa kanya, marami pa siyang kinakailangang gawin sa mundo, kaya hindi siya makakapayag na basta-basta na lamang siyang mawawala. Mariin din niyang inilahad na kapag napalaya na niya ang kanyang mga magulang mula sa impluwensya ng kulto, kahit sa mga oras na yon, pwede na siyang bawiin ng may kapal. Dahil sa kanyang sinabi, tumawa lang naman ang matanda habang nakaakbay sa kanya. Pagbalik naman nila noon sa kanilang tahanan, ginawa niyang kwintas ang binhi, alinsunod sa abiso nito. Dumaan pa ang ilang araw, wala na siyang ibang pinagkakaabalahan kundi ang paghahanda sa kanilang nalalapit na pagbabalik. Sa pagdating naman ng huling araw ng buwan, nagsimula na ang kanilang paglalakbay pabalik sa lugar ni Ormon. Habang binabagtas nila ang daan, mariin naman siyang pinaalalahanan ng matanda na hanggat maaari, iwasan niyang magtiwala sa kung kani-kanino sa lugar na yon. Dagdag pa nito na lahat ng kakilala niya sa lugar, ituring niyang kalaban upang hindi mabulilyaso ang kanilang plano. Mariin din itong inilahad, hindi sila maaaring magpakita ng awa dahil magagamit lang yun sa kanila sa oras na malagay na sila sa alanganing sitwasyon. Nang marinig naman ni Ormon ang tungkol dito, walang pagdadalawang isip naman siyang sumang-ayon. Hindi naglaon, nang marating na nila ang kanilang baryo, agad namang tumambad sa kanila ang hindi mabilang na kaanib ng kulto. Halos lahat ng taga roon kaanib na, kaya nung masipat nila ang mga ito, pinili nilang huwag makipag-usap. Habang tumatagal ang kanilang pananatili sa lugar, ramdam naman nilang nakakatunog na yon ang kakaiba sa kanila. Sa pagsapit naman ng hapon noong araw na yon, nakasalubong ni Ormon ang kanyang ama na halos hindi na siya kilala. Malaki na rin ang ipinagbago nito at base sa kanyang mga nakita, merong ginawa doong hindi kaaya-aya ang namumuno sa samahan. Dahil sa pangyayaring yon,
Mas lalo pa siyang nakaramdam ng matinding galit at pagmamalabis na putulin ang lahat ng pinaniniwalaan ng mga ito. Ilang oras pa ang dumaan. Pagtalikod naman ng araw sa kalupaan, agad naman nilang nasipat ang prosesyon ng lahat ng kaanib ng samahan. Bitbit ang kanilang mga sulo. Walang takot nitong binaybayang daan habang kumakanta ng mga papuri sa demonyong pinaglilingkuran nila. Ayon sa kanya, habang pinapakinggan niya ito, hindi niya maiwasang makaramdam ng matinding takot. Ang naiisip niya kasi noong mga oras na yon, ang parusang naghihintay sa mga ito sa kabilang buhay. Matapos naman ang prosesyon ng mga kulto, doon na nagsimulang magsalita sa isang malawak na liwasan ang pinuno nito. Tahimik naman noong nakaupo sa harapan nito ang kanyang mga kaanib, kaya nung napansin nila ang bagay na yon, hindi na sila nagdalawang isip na manggulo. Pagsambit naman ni Ormon ng mga pantigalpong usal sa kanyang kamay, agad naman niya itong binitawan sa hangin, dahilan para masipat nila ang hindi mabilang na mga espiritual na sibat na mabilis na naglalakbay patungo sa liwasan. Pagtarak naman ito sa lahat ng taong naroon, agad naman yung nawalan ng malay at kasabay nito ang pagpasok nila sa loob nito. Kahit may mangilang-ngilang nakailag, alam ni Ormon na ang bilang ng mga taong naroroon hindi na makakasabay sa kanilang kakayahan. Makalipas pa ang ilang minuto, pagsilay naman sa kanya ng pinuno ng kulto, bigla naman yung umatungal ng napakalakas at kasabay nito ang pagbuka ng napakalapad nitong mga pakpak. Mabilis naman yung ikinumpas ng nilalang sa ere at sa isang iglap, bigla itong sumugod patungo sa kanilang kinaroroonan. Dala ng matinding galit ng nilalang na yon sa kanila, hindi na nito napansin pa ang anggitay na nakasunod lang sa likod niya. Paglapit naman ng nilalang na yon sa kanyang kinaroroonan, bigla namang sumalubong dito ang malakas na espadang pagmamay-ari ng gabay ng mutya. Mabilis yung tumama sa kanyang ulo, kaya segundo lamang ang dumaan nang naging bato ang buong katawan nito. Pagbagsak naman ito sa lupa, agad naman itong binasag ng anggitay, alinsunod na rin sa kanyang utos. Nang masipat naman yon ng matataas na nanunungkulan sa samahan kasama ang kanyang ama, hindi naman yun nagdalawang isip na magpalit anyo. Pagsilay naman ni Ormon sa mga ito, labis-labis ang naramdaman niyang panlulumo dahil hindi niya sukat akalain na darating pala sa ganoong punto. Gayunpaman, kahit nakakapangsisi na makita ang mga taong yun sa ganoong kalagayan, naglakas loob siyang tapusin na ang paghihirap ng mga ito. Sa tulong ng kanyang maestro, mabilis nilang napaslang ang mga taong yun at kalaunay wala nang natira para humarang pa sa nais nila. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, minabuti naman nilang iwan ng liwasan kung saan naroon ang mga taong nalapatan ng tigalpo. Bago rin nila tuluyang lisanin ang lugar, sinigurado muna nilang makakabalik ang mga ito sa dati nilang wisyo. Matapos ang mga pangyayaring yan, agad naman silang bumalik sa kanilang tahanan para paghandaan ang mga susunod pa nilang misyon. Ayon kay Ormon, matapos nilang maisakatuparan ang kanyang pangarap, nagsimula na rin siyang mag-abot ng tulong sa mga taong binabalot ng matinding karamdaman. Prioridad niya noon ang mga mahihirap dahil sa alam niyang wala itong kapasidad na tumungo sa mga bahay pagamutan. Pinili rin niyang maglakbay sa mga karatig lugar at sa mga malalayong lupain upang maiabot ang tulong na matagal nang inaasam ng kanyang kapwa-tao. Marami man siyang sinakripisyo para rito, kailan may hindi yun pinagsisihan ni Ormon. Ayon sa kanya, ang buhay sa mundo ay hindi basihan ng tagumpay ng isang tao.
Ang totoong tagumpay na makakamit ng isang nilalang ay ang makuha ang pabor ng nasa itaas. Ika nga niya, ang magtitiis hanggang huli ang siya lamang maililigtas. Hanggang sa pagtanda ni Ormon, pinanghawakan niya ang paniniwalang yan, at nung nagkaroon na rin siya ng disipulo, doon na rin niya ipinasa ang pinakainingat-ingatan niyang mutya ng binhi ng kapayas. Okay. Opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang bitin ako rito. Kasi hindi naman agad nasabi yung mga kakayahan ng mutya ng kapayas eh. Tsaka para sa mga hindi nakakaalam, no? Para sa mga taga Bicol siguro or Masbate, yung salitang kapayas papaya yun. Para lang meron kayong idea. Kasi yun yung sinabi sa akin dito eh. Gusto niyang ipabanggit yung kapayas kasi yun talaga yun eh. Yun talaga yung ipinamana sa kanyang mutya eh. Pero pwede rin naman tawagin to ng mutya ng binhi ng papaya. Pero syempre, makikinig tayo dun sa nag-send. Sayang lang talaga kasi ang ganda ng kwento na to eh. Marami pang pwedeng mangyari rito. Tapos ang pangit pa rito, kalaban niya yung sariling tatay niya. Pero kasi yun nga rin eh, kagaya nung kwento natin sa Anghel kanina, magkaiba ng paniniwala, so magkakaroon talaga ng matinding paglalaban yan sa pagitan ng dalawang yan. Hindi naman natin talaga maiiwasan yun, di ba? Lalong-lalo na to, kanan kaliwa to. Ang natutuwa lang ako rito sa bida natin, na kahit na-impluwensyahan siya ng magulang niya na sambahin yung kaliwa, na Diyosin yung demonyo, maging aswang o kung anumang klase ng nilalang na nasa panig ng kaliwa, mas pinili niyang umanib sa ating Panginoon. Mas pinili niyang umanib sa kanan. Diba? Ang ganda ng kwento na yun. Ang ganda na sobra ng character development ni Ormon. Kaya nga, nanghihinayang talaga ako eh. Kasi, alam ko, malakas talaga tong hiyas ng papaya o binhi ng papaya. Wala pa tayong ganitong kwento rito. First time to. Kaso nga lang, hindi sobrang na-highlight, no? Kinuwento lang niya kung paano niya nakuha, tas kung ano yung mga ibang gamit. Pero overall, alam ko meron pang ibubuga to. Kasi nga, ang sabi nung iba, yung mutya ng papaya o itong kapayas, hindi pang kombate. Pero sa mga matatalino o may alam pagdating sa mga mutya, sobrang lakas nito tsaka nakakatakot. Yun yung gusto ko pang alamin. Kaso, isa lang yung sanin sa atin eh. So, siguro, samot-saring opinion na naman yung mababasa natin tungkol sa mutya na to. Kaya kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.